So, pare, Nandito kami sa ano, sa Tokyo. Tokyo. O, anong gagawin natin dito? Kasi natikman ko yung ano, Oh, yung Monday, yung Wagyu burger. Wagyu burger. Burger. Busog na dito, pre. Nag-take out ako nung sa Wagyu nung nag-take out ako. Kaya babalik ako ngayon. Sabi nga, dito ka. Good, kaya pala nagyayaya. Ano kami, share kami. So, di ba gaganito? Alam ko naman na pinaghihirapan yung pera Ay, sa ayaw. abroad, nagtatrabaho sila. Oh, di ba? So, di naman ako nagpapabisan. So, Gusto ko lang, niyaya ko lang siya magmerienda para kahit pa paano, meron kaming Banding. pagkwentuhan, Quality time. quality time. Kasi sa video ko, sa taas, kakanta lang kami ng kakanta. Wala Totoo. namang mapag-usap. Tsaka sa mga kumakain dito, pasensya na medyo Tsaka maingay isa pa, kami. dumating siya, gutom na ako. So, Akala ko nga kakainin niya ako buhay eh. inalalayan ko lang siya. Ito nga, din ako sa dito. Tapos meron pa ako nakakita doon. Na ano? Yung ano, yung soup. Nung Monday, Soup number 5? nakita ko siya, in-order natin. Ano yun? Parang Naruto eh. Nakita ko yung may... Yun, marami. Nakita ko siya nung Monday, sabi ko babalikan ko. Kaya nung nagkita tayo dun sa taas, ang nasa isip ko yung pagkain. Okay. Okay naman. Thank you. Ayun, no? Mamimerienda natin. Kasi Sa totoo lang, hindi rin masyado sapat yung mga... Kaya kayo nag-a-abroad. Oo. Yung enough yung sinasya. Totoo. Kasi kung mag-work ako dito, talagang kayod. Kayod talaga. At least kahit man lang sa abroad. Dito, kahit na kumayod ka, hanggang doon ka na. At least sa abroad may chance. At least kahit dito, kumakayod ka, may sibog ka lang. Kaya lang, hindi lahat ng abroad ay swerte. Kasi may mga kababayan tayo na yung mga distress na kababayan na, distress people na hindi nagsasahod ng 6 months, 6 months, 3 months. Oo, meron doon. Ngayon, Meron. Tapos minsan biglang Ay, masusunugan. Di ba parang katangahan naman? Pupunta ka sa abroad na wala akong kontrata. Hindi eh. Paano Paano ka- sila eh. Kaya nga, may paano ka hindi sila pwede, nakakontrata. Yung agency ang may problema doon. Di ba, pag yung agency ang ano nila. Oo. May problema. Nilalapit sila. Kaya lang paano ka makakakilos kung wala ka ng pera, wala ka ng sahod. Di ba? Ang hirap. Wala ka ng pagkain, makakaisip ka pa ba? Yun lang. Di ba? Kaya yun. So, ibig sabihin sa ngayon, pag nag-abroad ka sugal, Sugal talaga. Super sugal. Homesick. Pangungulila mo sa pamilya mo. Tapos di mo alam kung tama ba yung sahod mo. Tama ba yung budgeting mo. Ano ba yung... Ang mahirap pa, as an OFW, akala nila bangko ka. Magbe-birthday yung pamangkin mo, magbe-birthday yung na anak mo, magbe-birthday yung biglang may na-aksidente. O sabihin na natin biglang may na-aksidente. Biglang may nakasakit. tapos pag hindi mo tinulungan, ikaw na pinakamasarang tao sa buhay. Tapos biglang pag nandun ka na biglang may, pre, kamusta? Mangungutang lang pala. Biglang naalala ka. Yun yun. Sino yun? Kung ay OFW. Hindi naman si Jeff yan. Ewan ko sa kanila. O si... Dahil si Jeff yung nakasama. Oo nga eh. Ganda ng topic. Kaya, ano kaya yung, sabi niya, ito, like, Tingnan mo, naka-Rolex ka pa, Siya oh. yung hindi, siya yung nagkaso ng libel. Siya? Bakit? So, ang hinihintay nila, attorney. Attorney. Pwede ba yung vlog? Pwede mo i-announce yan? Hindi, Alam ko confidential yan. pinag-usapan lang natin si Jeff, hindi naman nila alam kung sino si Jeff. Oo. Pinag-usapan na. Hindi naman nila alam na si Jeffrey Isip, di ba? Oo, hindi naman si Jeff. Hindi mo naman sinabi si Jeff. Ano bang libel na nangyari? Ayun lang, hindi ba? Kasi nga, ayaw niya sumama kasi may interest lang. Siyang abogado. Arte-arte lang yun. Arte-arte. Di ba 5 minutes lang? Tapos pwede tumawag. Wala. Arte-arte. Ano kaya yun? Wala siyang pera, gano'n. Kahit wala namang pera, nandito naman si Bossing, manager ng Mario. Mario. Casa de Oro. Kasal yun. Kasal yun. Bangko de Oro. Kaya nga, Casa de Oro. Ba, nasa bahay mo na kayamanan. Kasa, bahay yun. Ano ba yung sabihin ng bangko? Ano ba sa Tagalog ng bangko? Bangko. Bangko na yun, Espanyol. Ano nga yung pinaka... Salong pera. Opisina ba yun? Kasi sabi mo, kasa. Bahay ng ipon ng pera. Kasa de Oro. Hindi mo. Hindi, bahay. Bahay. Ano yung bangko? Bangko? Saan galing sa tayo bangko? Bangko de Oro. Espanyol yun eh. Yung de Oro, parang lugar yun eh.
Kaya nga, sinabi mo kasi kasa, may bahay. Kaso nga. Kasa de oro. So, balik-balik pa rin. So, yung bangko, ano yung bangko? Saan ang galing yung... Parang dating yan komedyante tayo. So, dahil sa bangko, nag-away tayo. pinasok mo yung kasaw eh. Kaya napatanong ko tuloy, ano ba yung bangko? Bangko. Bangko, hindi ba yung bangko yung parang lagay? Lagayan. Lagayan ng pera, lagayan ng kayamanan. Yun pala, naalala ko. Treasurer. Ano yun? Meron sa Tagalog yung treasurer. Ingat yaman. Ingat yaman. Tao yun. Ingat yaman. Bangko yun. Yan, umalis na yung Japanese. Kapasin na siya. Japanese ba yun? Ayun. Mukhang Japanese eh. Ayun. So, walang pera yun. Hindi, tapos na siya kumain eh. Wala lang siyang kati. Kasi dito, Anong pinag-usapan natin kanina? Anong pinag-usapan natin? sabi ko, darating sila. Konnichiwa. Cooking orders, konnichiwa, I'm Doko Jess. desu ka? Risha Sriracha mas beef ramen for regular. Okay. And seafood ramen for regular. Magkaiba pala sila. Ito po yung black sauce. Pwede mo mag-extra And the noodle? chopstick. Yes po. Okay. Pwede mag-extra noodle? I-take out ko na lang. Okay. Hindi, makakain mo yung masarap. Hindi siya yung May burger pa ako ba? May burger pa ako. Opo, order po kayo. Oo nga, binigil pala yun. Kaya matagal. Grill kasi yun, matagal. Nasa Japan. Matagal. For the remaining orders, sir, are you excited? Hi. Hoy, Vlad! Arigato. Tama ni ko, Sol. Paano kami kuha ang tubig? Sir, gusto mo yung may ice po ba? Siyempre naman. Ako lang ice no. Sumimasen po, Oh, konnichiwa. very good. Remaining orders. Ay, siya. Tuming ka sa vlog. Sumimasen. Bakit so? Kaastig ba kayo mo vlog? Sige po. Complete orders na ba tayo? Yes, ayun. Drinks po, sir. Baka gusto niyo magpapalala. Ganun lang kami, water lang. Sobra-sobra. Asan water? Ay, ito hindi ko Water yan? pa gusto eh. Yan? Ah, yung ano, tubig yung gano'n. Yes, sir. Picture pala natin. Wait lang. Wala yung tripod ko sa hindi. May vlog na ako ngayon. Hindi na ako mag-iisip ng topic. Swerte ka, pare. Kasi, kung hindi tayo nagkita, hindi mo makitikman to. Oo nga. Naano ko siya ng Monday, naamoy ko lang siya ngayon. Kinakain ko. May itlog na buro. Hindi naman sa paninira pa. Pero nung kayo na Japan, palagi maraming tao. Pero, Yun ang bitch kong kainan. tapos, Eh dumating airmat. Pinakain ako doon. tama. Medyo mahal. Pero hindi ko na-enjoy. Ito kahit pa paano, Ang sarap. na-enjoy ko. Ang sarap Very ka good. steak. Very good. Very good. Mamaya magre-rate tayo. Pero ang kinain ko talaga dito ng Monday, So, anong in-order natin ngayon dito ito sa Tokyo? si Wang Yu. Ito yung tinake out ko ng Si Monday. Wang Yu, saka yung Si Wang Yu, masarap. Saka yung Pero dun sa mga picture na nakita ko, sabi ko, babalikan ko yung isa na to, sabi ko. Ito nga yun. so, si Wang Yu, dumating. Ito si Wang Yu. tapos ito, ramen. So, ito naamoy ko nung Monday sa mga kumakain sa labas. Mamaya. Ang bango-bango nga. Grill pare, dito grill. So, napunta ako, mag-video ako, nakita kami. Matagal na kami magtropa sa video, okay? Ay, nung dumating siya, may gugutom na ako. Sabi ko, maglibre ka. Buti na lang, no? Nandito ka, naglibre ka. Actually, hati kami. Siya yung naglibre. Ay, hindi po. Nag-share lang ako ng konti. Siya lang po. Siya po yung magandang kinabukasan. Ano kasi ito, Stevie? Eh kasi, nasa taas kami. Matagal siyang nawala. Maingay sa taas. Paano kami magkukwentuhan? Niyaya ko sa di kumain. Sabi ko magmerienda tayo. Alam ko naman na nagtatabahuhan nila yung pera. Sabi ko share tayo. Walang problema doon. Kasi kakain din naman ako eh. Sipag ni ate, oh. Mahanghang. Tumabit. Ano sa Japanese yung maanghang? Maanghang he! Ganon. Pangti pa lang.
Tangi pala na ano. Ang sarap. Sabi mo, nag-YouTube lang tapos nakilala. Kaya laman siya. Malaki ang kita every month. Parang nasakot ko rin abroad. Hindi, ano lang yun. Kumikat lang pero walang kita. Para kumita ka dapat, meron kumuha sa'yo. Kagaya niya, hipon, di ba? Si hipon sa kay Willie Revilla May may kumikita na rin kasi sila doon. Kumikita na rin. si hipon. Yun. Ay pag nag-artista ka na may time ka pa ba mag-vlog? Contestant lang si hipon sa ano eh. Contestant lang si hipon sa kay Willie Revilla kaya lang nagustuhan ng mga tao. And then nung nagustuhan May asawa na siyang Amerikano ngayon Kano? Tubig ko. Sorry na. yun, pare. So pare, ano yung... Pare, right? I-vlog natin kung ano yung... Hindi ba nakita na nila yung reaction natin? Ano yung reaction natin kanina? Tapos Hindi na pa, ba? hindi pa ba ano yun? Hindi pa ba rate yun? Hindi, 1 to 10. What? Ito? Oh, marerate ko ng 10 to. 10 to. Ako 9. Oh. Para may thrill. Bakit ano yung 10 sa'yo? Ano ang perfect sa mundo is, malay mo yung mantika na masok ng mantika. Hindi, ano yung pagkain na 10 sa'yo? Wala. Walang 10. Ako, Meron. Yung yung tosino ng kalabaw, perfect sa akin. Gusto ko yung tosino ng kalabaw. pindang. Oo, pindang. Ano yun? Alam mo yun? Takabalin. This is it. Good, good. Sarap.
Guangyo ka na, may noodle pa tayo. Ito, mababa. Kaya nang apelido mo? Cruz. Ha? Mahal doon sa Facebook. Cruz? Mari ko bang baka iba yun? So mga kastig, dito na magpapaalam ang iyong kaastig bahay. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking YouTube channel. Don't forget to click subscribe and click the bell button with my tropang rakista. Cruz. Yes. So babay na muna para makainom ako kasi nakasandal lang No. yung camera ko. Excuse na. Excuse. Bye. So, napusog ka pa, Fred? Nasa tayo pa lang. Japan. Sa Japan. Para sa Pagwaya. Seoul, Tokyo, Pampanga. Ayan, si Miss Sol. Pampanga. Sol, pre. May pa-Sol dito. Yes. Nakata na kami Seoul. Uy, pre, meron silang pay mamaya. Maganda tayo, mamaya Tapos tayo. Mamaya tayo. Huwag ka maingay, ha. So, Pay. pay mamaya. Basta lang Pay Maya, ma. Sige, babay na nga tayo. So mga kastig, don't forget to subscribe to my channel, Kaastig Bahay Mo.